So yun mga Aji, yung bagong dating natin na gagamba. Mga maliliit lang naman to, PM good lang, saka may tangkal din. So ito for beginner's guide lang naman to. So yan yung may mga tangkal, yung mga maliliit yan. O tersera siguro, ganun ang datingan yan, tersera. So for beginner's guide mga Aji, pag bago yung gagamba nyo, so mga bago lang naman. So pagka bago talaga, papataihin nyo yun. Tapos yan, pwede nyo nang pakainin. So yung technique ko dyan para yung gagamba is hindi mailap sa pagkain lalo no hipon. Siyempre hindi naman natitikpan ng gagamba yan. Lagyan nyo lang ng unting honey. So yun o. Hipon nandun. So yan. Iwain nyo lang yung hipon ng maliliit. Tapos yung tubig, haluan nyo ng unting honey lang. Kasi matamis naman. Gusto ng gagamba yan. So huwag nyo lang susobrahan mga kadya. Saktong matamis lang ng konti. Kasi hindi maganda yan sa gagamba pag nasobrahan. Kasi parang naluloadan, na-OD yung gagamba. Malagkit yung lakad. So yan. Yan yung mga dumating mga kadya. So may palalaro na tayo. Pang-vlog. Saka yung mga bata kasi pupunta dito. So yung mga bata na gustong bumili na pupunta dito. So pumunta tayo at may gagamba na ulit tayo. So yun lang mga kadya. Next time try ko maglabas ulit ng mga kondisyon natin. Kinaganda nito, hindi ako nagtitipid ulit ng laban. So mabibigyan ko kayo ng maraming laban kasi marami-rami to. So may parating din akong malalaki talaga. Yun, makikita nyo yung difference ng mga kadya. Maraming salamat po. And God bless. Thank you sa panonood talaga. So yun lang po. Maraming salamat.